Hello ulit sa inyo. So, gaya ng sinabi ko dun sa ating previous videos, magbibigay ako ng 2 examples para sa bisection method. So, ito na yung ating pangalawang example. Ang pangalawa nating example, hindi ko ibinigay yung interval. So, given ang f of x is equal to x cubed plus 3x plus 11, approximate the root to 2 decimal places. Again, meron tayong step-by-step process sa pagkuha ng root ng given na function. So, paano natin kukuhanin yung interval unang-una? Kasi ang step number one doon is to choose two points as initial guesses such that yung two points na yon kapag sinubstitute natin, f of a times f of b would be less than 0. Or, kaya naman, si f of a, kung positive, dapat si f of b negative. Dapat magkaiba yung sign nila para masabi natin na less than 0. Okay, so simulan natin sa pinakamadali. Maghula muna tayo, mag-assume tayo ng mga values ng x. So, ang una nating assume ay 0. So, kapag ang value ni x ay 0, kapag sinubstitute natin yan, 0 plus 0 plus 11. Diba? Ito magiging 0 na. So, 0 plus 0 plus 11 is 11. And then, isipin natin, tingnan muna natin yung equation. Dahil dito, obvious naman na positive, positive, positive. So, habang tumataas yung value ng x na ini-assign natin dito or isinasubstitute natin dito, tataas din yung value sa pataas, sa papunta sa positive. Eh, ang kailangan nga natin, magkaibang sign. So, kung positive ito, dapat yung isa negative. Kaya, ang gawin natin, from 0 na hula natin kanina, ang isunod natin, negative. Again, bakit negative yung isusulat ko? Kasi nga, kapag positive, halimbawa, positive 1 ang sinubstitute ko, 1 plus 3 is 4 plus 11, 15. O diba yung tumataas lang to? Mas nagiging positive, mas mataas na positive. So ito, kung negative naman, di may chance na mag-negative yung sagot. So, negative 1 raised to 3 is negative 1 plus 3 times negative 1. Ano ba ang 3 times negative 1? Negative 3. Plus negative 1, negative 4. Plus 11, positive 7. Positive pa din. Pero bumaba na. Kaya, ang sunod natin is mas mababa sa negative 1. Try natin ang negative 2. Kapag negative 2, pwede natin gamitin sa calculator. O, i-type nyo lang dito yung equation. X raised to 3 plus 3x plus 11. Calc. Then, ang isasubstitute natin, negative 2. Press equals. Ang sagot is negative 3. So, kung napansin nyo, nagkaroon ng change sa sign doon sa interval na negative 1 to negative 2. Ano? At ang ilelet natin dyan as A is yung mas mababang value. So, ang A natin dyan would be negative 2 and yung B natin is yung negative 1. Again, bakit ito yung pinili kong interval? Kasi nagkaroon ng change ng sign. So, from positive, negative, or negative, positive. Diba sabi natin kailangan less than 0? 7 times negative 3. Negative 21. So, negative 21 is less than 0. So, nasatisfy na natin yung step number 1. Nakapili na tayo ng 2 points na yun yung gagamitin natin na interval. Then, the second step is kukuhanin natin yung midpoint. And then, yung third step is kukuhanin naman natin yung product nung lower limit or nung itong A at saka yung F of A at saka yung F of C. Pero, kagaya ng itinuro ko dun sa example number 1, mas madali kung gagamit tayo ng table. Again, ayan, gagamit tayo ng table. Naman ang table na yun, lalagay ko dito yung columns, A, habaan na natin yan, then B, and then F of A. Kagaya ng example number 1 natin, and then we have F of B. Yan, pasensya na kung dito with. And then, C. C is yung average. Or, A plus B divide 2. Or, yung midpoint. And then, dahil may C, makakuha tayo ng F of C. And para malaman natin kung malapit na ba tayo dun sa mismong root, kukuhanin natin yung value ng B minus A. So, kaya naman ang ginagawa ko ditong A is yung mas maliit na value. Tapos, yung B yung mas mataas. Kasi, dapat yung B minus A natin laging positive. Okay. So, dito, yung A natin, yung kanina, yung solve natin, negative 2. Then, yung B is yung negative 1. So, basically, yung pagkuha ng interval kapag hindi given is just trial and error. Basta pag nakakita kayo ng change ng sign, yun na yun. Yun na yung gagamitin yung interval. Then, F of A, nung F is
nung f of negative 2 ay equal sa negative 3. Then, yung f of negative 1 is equal to 7. Then, c is the midpoint. So, pag-addin natin, negative 2 plus negative 1 is negative 3. Divide natin by 2 equals sa negative 1.5. And then, let us use our calculator para makuha natin yung f of c. Again, i-type nyo lang yung equation. I-press nyo yung calc. Ang isa-substitute natin is negative 1.5. So, press negative 1.5. Then, press equals 3.125. So, ang f of c is 3.125. And then, b minus a, negative 1 minus negative 2 is a positive 1. Okay? Now, sabi ko sa inyo, yung step number 3 natin is kukuhanin natin yung product ni f of a at saka yung f of c. So, this time, ang product niya, negative 3 times positive 3.125 is negative. At kapag negative ang product, ang papalta natin ay b. Tama? Pero, may mas madaling technique. At yung mas madaling technique na yon ay titingnan natin ang sign ng f of c. Kapag positive ang f of c, ang papalitan natin is yung b. Kapag negative ang f of c, ang papalitan natin is yung a. So, inote natin dito. Kapag positive, change. Ganyan na lang. Change natin ang b. Kapag negative, change natin ang a. Ito, dito ka lang sa f of c titingin ha. Hindi sa product. Hindi sa product. Ito, mas madali kasing tingnan kapag itong f of c lang. Ano? Now, let us continue. So, dahil positive si f of c, ang papalitan natin is yung B. At ano yung ipapalit natin kay B? Yung midpoint. Yung negative 1.5. So, ito, papalitan natin ng negative 1.5. Anong mangyayari kay A? Kokopyahin lang natin. Yung isa, nagpapalit ng value, yung isa kinokopya lang natin. Then, F of A is still the same, negative 3, kasi hindi naman nagbago. Negative 2 pa din yung A. F of B, dahil ang naging B natin is negative 1.5, adi ang F of B natin yung magiging F of C kanina. Yung naging f of c kanina, which is 3.125. And then, c is the average. So, ang average nitong dalawa is negative 1.75. And then, kukomputin ulit natin si f of c using our calc. So, press calc. And, itype natin yung value, negative 1.75. Convert sa decimal, 0.3906. Ang mahalaga naman dito sa f of c is yung sign. Kaya kahit hindi nyo kopyahin, kahit hanggang 4 decimal places, okay na yon. And then b minus a, negative 1.5 minus negative 2 is positive 0.5. So, yung b minus a, yun yung interval nila. Kanina, may interval na 1 unit, and then ngayon naman 0.5. Okay? Then, tingnan ulit natin yung sign ng f of c. F of c here is positive. At dahil positive ito, ang papalitan natin ay yung b. Ang ipapalit natin sa b ay itong c. So, ang magiging bagong value ng b is negative 1.75. At dahil hindi naman nagpalit, dahil nagpalit si b, si a, mare-retain lang. So, negative 2 pa din. Okay? Then, dahil hindi naman nagbago yung A, same pa rin ang F of A, yung F of B, yung kaninang F of C, 0.3906. And then, si C is yung average nitong dalawa. So, compute natin, negative 2 plus negative 1.75, then divide by 2. So, negative 1.875. Then, kuhanin ulit natin ang value ng F of C when X is equal to yung midpoint, which is negative 1.875. Then, press equals, ito na yung value, negative. Okay, so, negative 1.2168. Again, kahit hindi mo kopyahin yung buo, kahit ilang decimal places lang, ang mahalaga is yung sign. Dahil negative ito, ang papalitan natin is yung A. Pero, kunin muna natin yung B minus A. So, B minus A dito is 0.25. Again, dahil ito ay negative, yung f of c, ang papalitan natin is yung a. At ang ipapalit natin kay a is itong nakuha nating midpoint kanina, which is negative 1.875. So, medyo lumiliit na yung ating interval. Okay, so in between negative 1.75 and negative 1.875, yung root niya. Now, let us compute for f of a. Kanina, nakuha na natin yung f of c at negative 1.875. So, ibig sabihin, ito na din yung f of a natin, negative 1.2168. Then, f of b is
the same, 0.3906. C is the average. So, kuhanin ko lang. Divide natin by 2. Yan, negative nga lang sa inyan. Hindi ko na lang nilagay. Negative 1.8125. Then, kuhanin natin ang F of C. Yan. Nasa ng equation. Yan. Calc ulit, negative 1.8125. So, lumalabas na negative ulit yung sagot. Negative 0.3918. Negative 0.3918. And then, B minus A, 1.875 minus 1.75 is 0.125. So, kung napansin nyo, nag-half lang, nababisect lang din tong B minus A. And then, ang sunod, titingnan ulit natin yung sign ng F of C. At dahil negative ang F of C, ang papalitan natin is yung A. Okay? Alin ang ipapalit natin kay A? Yung C. Okay? So, paulit-ulit lang yung process. Hanggang sa makuha mo siya ng hanggang 2 decimal place. So, ang gagawin ko, kukumpletuhin ko na itong table hanggang dun sa last iteration yung ipapakita ko sa inyo. Okay? Now, nakumpleto na natin yung row. Ito, ito baling pa ilang iteration na ito? Pa 5 na. So, 5th iteration natin. Okay, so ito na yung naging sagot. Then, kuhanin natin. Ito, ang lapit na nito sa root. Between 1.75 and 1.8. Kapag ka sinabing approximate to 1 decimal place, tigil na tayo doon. Kasi ito, less than 0.1 na. At saka, kapag ni-round off mo yung negative 1.75 sa 1 decimal, negative 1.8. Tapos ito, kapag ni-round off mo to 1 decimal, negative 1.8 din. So, para silang negative 1.8. Yun ay kung ang tinatanong ay to 1 decimal place lang. Pero dahil 2 decimal places, ito 1.75, ito 1.81. Hindi pa tayo pwedeng tumigil. Okay? So now, dahil positive yung sign F of C, ang mapapalitan dyan kapag positive is yung B. At ang ipapalit natin kay B is itong nakuha nating midpoint. So again, kukumpletuhin ko na ulit ito. Okay, so now, ang ginawa ko is tinuloy-tuloy ko lang yung ating table. Dahil limited kasi yung time ko dito eh sa pag-upload, hanggang 15 minutes lang. Anyway, paulit-ulit lang naman yung step. So, pakita ko lang sa inyo yung nangyari. So, ito na yung nangyari. Dito tayo natapos kanina. Medyo nagkaroon pa ako ng mali kanina. Pero na-i-correct ko naman kaagad. And then, tumigil tayo dito. So, kung napansin nyo, nung tinuloy-tuloy ko, yung naging interval na lang is, ano na, less than, ano na, halos 0.004 na lang ito, 0.004. So, sobrang lapit na niya sa 0. Kaya malapit na natin makuha yung sagot. Now, titingnan ulit natin yung F of C. So, dito si F of C, ang naging sagot natin is negative. At again, kapag negative ang F of C, ang papalitan natin ay A. Ang ipapalit natin kay A ay yung midpoint, yung last natin nakuha na midpoint, which is negative 1.78 32125. So, yun yung isusulat ko dito. Negative 1.7832. O kahit putulin natin to 4 decimal places kasi 2 lang naman yung kailangan ko. And then, kukopyahin ko lang to kasi hindi mapapalitan si B. Then, yung bagong F of C natin, negative 0.02. Then, F of B is still the same, 4.6608 times 10 raised to negative 3. Yung average, 1.7832 plus 1.78125 divided by 2. Yan, negative 1.782. O, kahit hanggang ano na lang. Yan, 3 decimal. And then, F of C. Kuhanin natin ang F of C. Using our calculator, gamitin nyo lang yung calc para hindi kayo magkamali ng pagsosolve. Kasi pag nagsasubstitute, baka makalimutan yung negative sign. So, negative 4.78 times 10 raised to negative 3. And finally, yung ating B minus A, ano na lang natira dito? 1.7832125 minus 1.78125. So, ito ay nangalahati na nung ito. 1.9625 times 10 raised to negative 3. So, kung i-round off natin to, almost ano na lang yan, 0.002. Sobrang liit na nung interval. Okay, so tingnan natin yung naging sagot. Tingnan nyo yung A and B. A and B. So, ito, kung i-round off natin si A into 2 decimal places, negative 1.78. Si B, kung i-round off natin to 2 decimal places, negative 1.78. At ganun din si C. Ibig sabihin, ang ating final answer is equal to negative 1.78.
na-approximate na natin yung to 2 decimal places. So, ito na yung ating sagot. Negative 1.78. Alisin nyo lang yung isang decimal. 2 decimal places. Okay? So, hanggang dyan lang. Thank you for watching and I hope naintindihan nyo. If you have questions, message me na lang through Messenger or pwede kayong mag-comment dito. Okay? So, thank you and goodbye!